Hello guys! Welcome back to my channel. Okay, yan, awa po ng Diyos. Once again, meron na naman po tayong panibagong vlog. And this vlog is about the product review of this item, which is the ANDOER Mini Clip-On Lapel Lavalier Microphone Mic Earphone. Okay, so bali lavalier lapel po ito with earphone. Ayan, kung nakikita nyo ba yung ano niya guys. Ayan, meron siyang earphone. This is the use na pagka nag-video recording tayo, maganda na naririnig na po natin agad yung ating nire-record. So, hindi na hassle na yung aalisin pa natin yung audio jack para marinig natin yung nire-record natin. So, yan guys, I hope makatulong po itong video nito once again sa inyo, sa mga may balak po bumili ng ANDOER Mini Clip-On Lapel Lavalier Microphone Mic Earphone. So, siguro guys, mag-proceed na po tayo sa unplastic ng ating item. Hindi po siya unboxing dahil plastic lang po siya. So yun guys, but before I start guys, ako po pala si John and you're watching Pambansang Banlag, Pambansang Baluga channel. Hello guys! Welcome back to my channel. Okay, and awa po ng Diyos, meron na naman po tayong panibagong vlog. But before I start guys, please don't forget to hit the subscribe button kung hindi pa po kayo subscriber. And please click the notification bell para po updated kayo sa mga videos ko. Thanks in advance guys! Okay guys, so proceed na po tayo nito sa pag-unplastic natin sa item para makita na po natin siya. Okay. By the way guys, I got this in Shopee for 159 pesos. 159 pesos plus shipping fee of course. So since this is overseas, so zero lang yung yung shipping fee niya dahil meron tayong voucher. Okay. So unboxing na tayo guys. And here it is guys. So ito po ang ating makikita sa kanya. So ANDOER. Okay. So yan, made in China. Meron siyang mga number codes. Okay. So okay, so siguro guys, ayan. So sige, dali lang tingnan natin yung physical ano niya. Okay, so ayan. Ito yung mismong ano guys, lavalier. Okay, so lapel lavalier of course. So dali guys, tatanggalin ko to kung okay ba. Ayan guys. So this is some kind of metal. Okay, so ayan ang ano niya, yung what do you call this one? Foam wind shield. Okay, so kung pag-uusapan guys ay quality, I think panalo to guys kasi marami na akong earphone na binili na ganito pero plastic po yung ganito nila, and this one looks like a durable metal. However, siguro hindi ko alam kung solid metal ba to or solid plastic lang, pero yun nga, ganun pa man guys ano siya guys anong tawag dito, panalo. Kasi ito ninyo to guys, meron din akong microphone dito na plastic lang. Ayan. Ito yung mga nabibiling 30 pesos sa online. Yan guys, nakikita nyo ba? Plastic lang po yan. Plastic na microphone lang yan. Usually, mahihina po kumuha ng ng recording ng audio So, this one, I hope ayan, maganda. Sana maganda yung pickup niya. Tatry natin yan without this wind shield. And of course, tatry din natin yan sa ating pag-check na kung okay bang umaandar itong ating earphone. Okay, so this one looks regular earphone. Okay, however, I'm just a bit disappointed kasi sana nag-provide man lang sila ng spare nitong ganito for hygiene purposes, diba? So syempre, if you want to sell this one, which is of course medyo malabo namang mangyari yon, pero kung kunyari dalawa kayong gumagamit, diba, mas maganda rin yung meron kayong spare nito. Pero yun guys, so I think proceed na po tayo sa testing nito para malaman na po natin kung okay ba siya. Okay, so by the way, I'm using as of right now na nagbibideo ko, I'm using a Boya BY-MM1 mic. Okay, so yan, ganyan po ang ating quality sa Boya. And then sa selfie video ko nito guys, papakita ko sa inyo kung okay ba ang audio ni ANDOER Mini Clip-On Lavalier Microphone. Okay, with earphone. Okay, so sandali lang guys see you later. Okay guys, so yan po, nakasuot na po siya sa akin with the, ayan, okay, so ayan po siya, nakalagay na po siya sa ating damit, nakasabit na po siya. So kumusta po ang audio quality niya?
tatanggalin ko po nito yung windshield niya para makita po natin kung okay siya. But before that, ay lalapit ko muna sa ating bibig guys para makita nyo kung mas lumalakas ba yung pickup kung ilalapit ko. Okay, so yan guys, mic test, mic test, mic test, lumalakas ba guys? Okay, so aalisin ko na nito yung windshield guys para makita nyo. Okay. Okay guys, so alisin na po natin. So, kumusta naman sa lapitan ng ano niya guys, sa audio? Okay, yan, audio. And of course, ayan guys, isasabit ko siya without the windshield para makita nyo kung okay ba ang pickup ng audio natin or ng boses natin. Okay, so okay ba siya guys? Okay. Okay, so tatanggalin ko naman ngayon guys yung ating 3.5mm jack sa ating phone so that titingnan natin kung ano yung difference niya by recording audio with the phone itself lang, okay? Not the microphone, okay? So, alisin ko guys, Okay guys, so this, I am recording my audio right now with my phone lang. So, yan po ang ating makukuwang audio quality. So, ano po ba ang naririnig ninyo? Ano po ba ang mas okay? Yung po bang ANDOER or yung phone po mismo? Okay, by the way, my phone is Poco X3 Pro right now while I am recording this video. So, yun guys. Proceed tayo sandali guys mamaya sandali lang guys titingnan ko rin guys kung umaandar ang ating earphone. Okay, so pa-plug ko ulit ang ating 3.5mm jack sa cellphone and then titingnan natin guys kung maririnig ko yung video na ni-record natin. Okay, so sandali lang guys Okay guys, so ayan, we're done na po sa ating review ni ANDOER mini clip lapel lavalier microphone with earphone. Okay, so this one is ayan po siya. By the way, ayan, okay naman, functional naman po yung earphone niya. So upon the review, narinig ko agad dito sa ating earphone yung mismong video na ginawa natin, yung audio ng video na ginawa natin. So, by the way guys, ito palang haba ng wire na ito is 2 meters. Okay. So, I'm back with my Boya microphone right now, which is the Boya BY-MM1. Okay. So, ano ba ang verdict na masasabi ko tungkol dito sa ANDOER na ito? Okay. Siguro ang masasabi ko sa kanya guys is napakalinaw niya pumikap ng audio. Okay. Lalo na kahit na malayo, kahit na nandito sa ating damit. However, ang hindi ko lang medyo nagustuhan sa kanya is yung audio ng noise background medyo malakas. Okay, so kahit yung sound na lang ng what do you call this one ng aircon namin while running or while blowing heavy air, naririnig yung parang squeezing sound. Pero wala akong masabi dahil napaka lakas ng response ng nung mic sa boses. Kumbaga rinig na rinig ka talaga. Kaso nga lang, sa sobrang lakas ng response niya, pati yung background noise nakukuha talaga. Unlike with the Boya BY-MM1, kahit na hindi siya noise cancelling, yung audio na nakukuha or nasasagap natin sa kanya, yun lang yung nakukuha niya without the background noise. Magkakaroon na lang siguro ng konting background noise kung sakali man na napakalakas talaga nung background noise. Pero wala akong masabi dito guys. I think this product is good for job interview or kung sakaling gagamitin natin siya for work from home na trabaho. So answering calls, I guess. Napakalinaw ng reception ng boses natin and at the same time napakalinaw niyang mag-response, yung napakalinaw mag-response sa earphone. So maririnig talaga natin yung kausap natin dito. Pero the way I see the functionality of this what do you call this one, this ANDOER mini clip on lapel lavalier mic with earphone, ganun ko siyang nakikitang very usable. Sa vlog siguro, sa area na tahimik, doon natin siya mapapakinabangan ng gusto. Pero kung yung area natin medyo maingay, alam niyo yung room na medyo malakas ang background noise, so this is not good for us in vlogging. So it is still best to get the yung mga type na malalaking microphone like this one ito guys, so maririnig niyo ang panigurado. So like this one with this Boya BY-MM1. Okay, so ito pa rin yung gamit ko guys sa pag-record ng ating audio para po malinaw ang ating reception. Sandali guys, babalik ko.
Okay, so yun guys, I think we're done. So kung meron po kayong questions, wag po kayong mag-hesitate mag-comment. Try ko po itong sagutin sa abot ng aking makakaya. Maraming salamat po sa inyong suporta again and again. Kung hindi nyo po nagustuhan ng video nito, baka malamang baka sa ibang video maging interesado kayo. Kaya sana wag po kayong aalis. And yun guys, so thanks for watching. Till next time, keep safe everyone. God bless us all. Thanks be to God. Bye for now. Bye.